Maharlika is back para mag-mukbang at the same time magbigay tayo ng mga inspiring moment to us, lalong-lalo na ngayon sa mga kabataan na sadyang talagang wala na silang respeto sa mga nakakatanda. Kung makapagdabog sila kapag inutusan ay sobra-sobra. Remember, respect the old when you are young. Help the weak when you are strong. Confess your sin when you are wrong, because one day, you will be old, weak, and wrong. Kaya wag kayong nagsisinungaling kung may kasalanan kayo tinatawag, kayong ganyan. Mag-confess kayo sa mga nakakatanda. At para naman sa mga taong ginagawa ka lang option sa buhay nila, let me tell you something, guys. Some people will learn how to appreciate by losing you. You are celebrated, not tolerated. If people treat you like an option, nilakwan mo la, live them like a choice. You are worth being loved and adored. So kaya kapag ginagawa ka lang option sa kabuhay nila, iwanan mo sila, guys. It's a choice. You are worth being loved and adored. O, din pa lang sa being loved and adored, kaya hindi ka dapat in-option. Walang sino man sa atin ay ginagawang option. Kasi before, my mentor once told me that nothing can destroy iron, only its own rust can. Likewise, nothing can destroy you, only your own mindset can. So mindset lang yan ang talagang sumisira sa iyong damdamin, hindi yung ibang tao. Kaya kung gusto mo talagang mag-succeed sa buhay, sa mga hindi pa nagsasucceed yan sa buhay at gusto talaga mag-succeed sa buhay, dapat mag-all out kayo. Lumabas kayo sa mga comfort zone nyo. As my experience, I have learned that if you stay in your comfort zone, that's why you will feel. Kaya hindi kayo nagtatagumpay. Kasi, di ba parang si Pedro before, hinihintay lang niyang mahulog yung bayabas. Paano kung di na-shoot sa bibig, di ba? You will feel in your own comfort zone. Success is not a comfortable procedure. It is very uncomfortable thing to attempt. So, you get comfortable being uncomfortable. If you being to be a successful, start putting some pressure, put some pressure in yourself. So kaya dapat talaga tayong mapipressure sa buhay. Hanapin talaga natin yung ikakatagumpay natin. Hindi tayong maghihintay lang tayo ng ayuda, maghihintay ng grasya, galaw-galaw din pag may time. Dahil ang suwerte ay hindi nahuhulog sa loob ng tahanan, sadyang hinahanap yan. Parang pag-ibig, hindi hinihintay yan, hinahanap yan para iyong makamtan. Mas masarap ang pinaghirapan na tagumpay sa buhay.